Ngayon, palawakin pa po natin ang ating pagkakaintindi sa mga contacts na ito. Kapag sinabi pong common point contact, ano pa pong termino or technical term ang ginagamit natin dito? Ano naman ang tawag natin dito sa dalawang contact point na ito? Na bukod sa katawagan nating normally open at normally close, ano pa pong termino or technical term ang tawag natin sa mga contacts na ito? Magandang buhay po sa ating lahat mga kaibigan, mga ka-electrician. Welcome pong muli dito sa bago nating video tutorial. Sa tutorial po natin ngayon ay wawiringan po natin itong TDR on delay timer na ito. Continuation din po ito sa huli nating in-upload na video tutorial na kung saan ay ipinaliwanag po natin doon ang pagkakaiba nitong on delay timer at nitong off delay timer. Ipinaliwanag din po natin doon or diniscuss din po natin doon ang function ng bawat isa. Kaya sa mga hindi pa po nakakapanood ng video tutorials natin dito, ay panoorin nyo po ang mga ito. Tiyak na kayo po ay maraming matututunan dito. At pakishare na rin po ito sa ating mga kaibigang electrician, lalo na po sa kapwa nating Pinoy electrician na nag-uumpisa pa lamang mag-aral sa larangan ng motor control. Salamat po mga boss. Sa pagwawiring po natin nitong on delay timer ay alamin po muna natin kung aling terminal point dito ang gagamitin po natin dito sa base nitong timer. Okay po. Mayroon po ako ditong iginuhit na connection diagram nitong timer base para malaman po natin kung aling terminal point dito ang para sa NO contact, NC contact at maging sa common point nito. So i-apply po natin dito ang isa sa method of testing na palagian nating ginagamit sa ating trabaho. Ito yung tinatawag nating continuity test. Mayroon po tayong mababasang diagram dito sa gilid nitong timer. At may kanya-kanya din po itong number. At yung mga numbers na yan ay makikita din po natin dito sa bawat terminal point nitong base ng timer. At itong diagram na ito ay katulad din po ng ginawa nating diagram dito. Although kahit na po mayroon tayong diagram na ganito at maging dito sa gilid nitong timer, ay kailangan pa rin po natin itong kuhanan ng continuity para masigurado po natin sa ating sarili na ito ba talaga yung terminal point na gagamitin natin sa ating pagwawiring. Okay po, so let's do continuity test. So sa continuity test na gagawin po natin ay pagbabasihan po natin itong ginawa nating diagram na ito. Ito yung pinaka-upper section nitong base ng timer at ito naman yung pinaka-lower section. Sa actual po ay ito po iyan. Mayroon siyang 4 na terminal point. At ito naman po yung lower section nitong base. Mayroon din po siyang 4 na terminal point. Tanggalin po muna natin itong device na ito sa pagkaka-attach dito sa base. So sa bawat terminal point nitong base na ito ay mayroon po itong numbering katulad din po ng makikita natin dito sa diagram. So sinasabi ng diagram na ito na itong terminal point na mayroong number na 1, 5 at saka 9 ay ito po yung magkakasama o magkakapartner na terminal point. Sa actual base po natin ay ito po yan. Ito yung number 1, ito yung number 5, at saka ito naman yung number 9. Itong number 9 na ito, ay ito po yung pinaka-common point dito. At ito namang number 5 ay ito yung NO contact. At itong number 1 ay ito po yung NC contact. Okay po. Ngayon, palawakin pa po natin ang ating pagkakaintindi sa mga contacts na ito. Kapag sinabi pong common point contact, ano pa pong termino or technical term ang ginagamit natin dito? Ito pong common point contact na ito dito sa relay or maging sa mga switches ay tinatawag din po natin itong movable contact. Sapagkat itong common point contact na ito ay siya ang nagko-close at nag-o-open sa dalawang contact point na ito. Okay po. Ngayon, kung itong common point contact na ito ay tinatawag nating movable contact, ano naman ang tawag natin dito sa dalawang contact point na ito
na bukod sa katawagan nating normally open at normally close, ano pa pong termino or technical term ang tawag natin sa mga contacts na ito? So kung itong common point contact na ito ay tinatawag nating movable contact, ito naman pong dalawang contact point na ito, ang tawag po natin dito ay stationary contact. Okay po. So yan po ang dagdag kaalaman para sa atin, lalo na po sa mga nag-uumpisa pa lamang sa larangan ng motor control. So sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, paki-hit po ang subscribe button, maging ang notification bell at paki-share na rin po itong ating mga tutorials dito. Salamat po mga boss. So kuhanan po natin saglit ng continuity itong mga contacts na ito. Gagamitan po natin ito ng ating multimeter. Ito po yung multimeter na gagamitin natin. At iset po natin ito sa continuity, yung may tunog. Okay. Testingin po natin. Ayan. So tututukan po natin itong common point contact na ito, itong number 9 na ito. At ang isa naman po ay itong number 1. So bali NC contact po ito. Ito po yan sa timer natin. Ito yung number 9 at ito naman yung number 1. Okay po. So tutok natin dito at ito naman ay dito. So in normal condition, hindi naka-energize itong timer. Itong NC contact ay naka-close. At ito naman number 5 with respect to common point ay naka-open. In running condition po ay mag-change ito ng state. Itong NC ay mag-open at itong NO ay magko-close. At yan po ay after na makount ni timer yung preset value na 5 seconds. Okay po. So ganoon din po sa side na ito. Ito yung pinaka common point dito, number 12. Ito po iyan. At ang NC contact naman po ay itong number 4. Ito po yung number 4 natin. At ito naman po yung NO contact. So kapag naka-energize po ito, mag-change din po ito ng state of contact. Itong NC ay mag-o-open at ito ay mag-close. And it will happen after na makount ni timer yung preset value na 5 seconds. Okay po. So wiringan po natin ito with our light loads. Okay po. So mayroon po akong ginawang diagram dito para sundan po natin sa pagwa-wiring po natin itong on delay timer. Ito po yung diagram natin dito. Gagamitin natin dito itong dalawang contact na ito na time delay open at time delay close. So bali ito pong side na ito ang gagamitin natin. Okay po. So bali gagamit tayo dito ng isang control circuit breaker. Ito po yung control circuit breaker na gagamitin natin. At gagamit din po tayo rito ng selector switch 2 mode. On mode and off mode. Ito po yung selector switch na gagamitin natin. At itong section na ito ay part na po ito ni on delay timer. Lagyan po natin ito ng numbering base po dito sa diagram natin itong timer base. Okay po. So unahin po nating lagyan ng numbering itong first rung nitong ating ladder diagram or schematic diagram. Itong TR symbol na ito ay ito po yan, number 13 and number 14. So bali ito po yung pinaka terminal point para sa supply nitong timer. So dito po ay number 13 at ito naman pong side na ito ay number 14. And then ito naman pong time delay open na ito na normally close. Itong terminal point na ito ay ito yung pinaka common point dito sa dalawang contacts na ito. So base dito sa diagram natin itong timer base, ang common point natin dito ay number 9. So lagyan po natin ito ng number 9 dito. And then ito pong isa na to ay number 9 din. At itong point na ito, which is ito po yan, NC contact, ito po ay number 1. Okay po.
And then dito naman po sa time delay close, itong point na ito, which is normally open, ay number 5. So sa ganitong paraan po na mayroon na po tayong mga numbering sa bawat point nitong contacts na ito, na itong mga number na ito ay base na rin po dito sa timer natin. So hindi na po tayo malilito sa pagwa-wiring natin. Okay po. So umpisahan na po nating wiringan ito. So bali, huwag po nating kalilimutan na magmarka rito right after na ma-terminate natin ang bawat point sa pagwa-wiring natin ito. Okay po. So naka-ready na po itong ating mga devices dito. Mayroon tayo ditong control circuit breaker. Ito yung pinaka-load natin na ilaw. Ito yung selector switch at ito yung on delay timer natin. Okay. So unahin ko pong wiringan itong side na ito ng line 2 or neutral. At abangan ko na rin po ito ng control wire para ready to connect na ito pamaya dito sa mga contacts na ito. Okay po. Okay na po, na-wiringan na po natin itong line 2 or neutral side na ito at nag-abang na rin po tayo ng wire para po dito sa time delay open contacts at dito sa time delay close contact na ito. So bago po natin ito i-connect, itong dalawa na ito ay markahan po natin yung na-terminate na nating control wire. Okay po. So ang isunod po natin i-connecta ay dito sa normally close na ito na time delay open, itong wire na ito. At ito naman pong wire na ito para sa green light ay i-connecta din natin dito. Okay po. So okay na po. Na-terminate na natin itong dalawang side na ito para sa normally close at normally open contact itong timer. So markahan po natin itong side na ito. So ang hindi pa natin na i-terminate at wala pang marka ay itong isang side na ito ng timer, itong number 13, which is connected ito dito sa selector switch, isang terminal point ng selector switch. Or pwede po natin itong mas maganda i-connect natin ito dito sa common point itong timer kasi magkatabi lang sila. Ito yan, tsaka ito yung common point, ito yung common point at ito naman yung number 13 nitong timer. And then from this point, ito yung number 13, i-connect natin ito dito sa isang terminal point nitong selector switch. And then yung isang terminal point nitong selector switch, i-connect natin dito sa line 1. Okay po. Nakumpleto na po natin itong wiring itong on delay timer at base po yan dito sa diagram natin dito. Okay, so lagyan po natin ito ng supply. Okay po mga kaibigan, mga ka-elektrisan, na supplyan na po natin ito. Nakabitan na natin ang wire para dito sa control wiring na ginawa natin dito sa on delay timer. Sukatan muna natin ito ng voltahe. Gamitan natin yan ng ating multimeter. Select natin sa volt. So meron tayong 229 volts. So i-on po natin itong ating
control circuit breaker. At take note po, bago po natin paganahin to, bago natin i-select ito in on mode, sukatan muna ulit natin ng voltahe dito sa load side para sigurado tayo. Kasi minsan ay defective ang control circuit breaker. We have to make sure na mayroon tayong output voltage dito sa load side. So 229. So it is okay. So pwede na po natin paganahin itong on delay timer. Okay po. So dito po sa timer natin, sa on delay timer na ito, ay nakaset po ito ng 5 seconds. Pag select po natin itong selector switch in on mode, ay iilaw po itong red light na ito. Gagana po ito sapagkat ito pong time delay open ay naka-close. So mawawalan po ng supply or hihinto sa paggana itong red light na ito after na makount ni timer itong 5 seconds setting natin dito, sapagkat itong NC contact na ito ay mag-open. At the same time, itong NO contact na ito ay magko-close. Ito naman po ang gagana, itong green light na ito. Okay po. So select natin ito in on mode. 2, 3, 4, 5. Ito na po ang gumana ngayon. Ulitin natin. Bawasan natin yung ilaw natin dito para makita po natin yung illumination nito. So yan, binawasan po natin ang ating liwanag dito sapagkat hindi natin makita ito, para makita po natin yung ilaw nito. So i-select natin ito in on mode. 2, 3, 4, 5. So okay po. So ito pong ginawa nating wiring dito at itong diagram natin ito, liwanagan natin to, ay ito po'y walang pinagkaiba sa diagram natin ng star delta reduced voltage starter. Ito po yan. Once na ipinrest natin itong start push button ay gagana po itong star contactor. At after na makount ni timer itong 5 second setting dito ay mag-o-open po ito. Mawawala ng supply dito sa Y contactor at ito naman po ang magko-close, gagana naman itong delta contactor. So ganoon din po yan dito. Okay po. I-off natin ito and once again. So pagganahin po ulit natin ito. Once again. 2, 3, 4, 5. So ang purpose po ng tutorial natin ngayon ay para matutunan po nating mabuti ang function itong on delay timer na ito. At the same time ay preparation din po natin ito for our wiring demonstration para dito sa Y delta reduced voltage starter. Okay po. So sana po ay may natutunan kayo sa tutorial natin ito at yung mga tech termino or technical term na ginamit po natin dito ay huwag niyong kalilimutan. Magagamit po ninyo yan. At minsan din po ay lumalabas yan sa exam. At pakishare na lamang po itong ating mga video tutorials dito. Pakishare po ito lalo na sa ating mga kaibigan na nag-uumpisa pa lamang mag-aral sa motor control. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, pakisubscribe po. I-hit nyo lamang po ang subscribe button, notification bell para ma-update kayong palagi sa bawat video na aking i-upload. Salamat po sa inyong panonood. Mabuhay po tayong mga Pilipino.